So, mga kapatid. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito na naman po si Aling Marie, pumabati sa inyo ng magandang hapon. Kumusta na po kayo? Whew. Nagsisimula na no? Hindi pa man. <sighs> Kumusta na po yung ating mga OFW? Meron po ako nabasang isang uh, video na uh, uh, tila baga malaking katanungan para sa mga OFW, no? Kung sila ba ay nagbayad na ng insurance para makakuha ng OEC. Alam niyo po yung OEC uh, na yan, Overseas Employment Certificate, na nakukuha sa POEA tuwing uuwi po no ng Mr. ko, uh, hindi na po siya nagpupunta ng POEA. Online na lang. At pagdating ng airport, kapag ihahatid ko na, wala na siyang binabayaran. No? Pero bakit ngayon, bigla yatang nagkaroon ng mga ganitong policy na kailangan malaman ng mga OFW kung nagbayad sila ng insurance para makakuha ng OEC lalo na sa parteng Middle East. Alam niyo po, itong mga ganitong klase ng mga bigla-bigla na lang na paniningil sa mga OFW at pati na sa mga mamamayan, ito po ay isang kababalaghan na nangyayari ngayon. Sorry na lang doon sa mga bumoto ng mga OFW na nakikipag-away pa sa pamilya na narito na laging nagpapaalala na kung ang iboboto nila ay ang pulahan, eh, baka pagsisihan nila. At eto na, nag-uumpisa na. Bakit ang mga ahensya ngayon ang unang kumikilos? May mga ahensya na pabor sa tao, may mga ahensya naman na tila panggigipit. Si Pres Duterte naman, Aalis na rin lang sa Malacanang, sa pagkapresidente, nangutang pa. Sino naman ang uh, kaawa-awang uh, mapapag-iwanan ng utang? Hindi naman yung sunod na uupo ang mamumroblema dyan. Ang bansa, ang mamamayan. Alam nyo po yung klase ng uh, gawain ganyan. Yung nangungutang na hindi nagbabayad, no? Bagay tayong lahat nangungutang. Pero, hindi naman tayo tumatanggi. At, uh, hanggat buhay tayo, makakabayad tayo. At hindi naman trilyones, no? Sino naman ba magpapautang sa atin ng trilyones? At sino naman ba maglalakas loob na mangutang ng trilyones sa mga simpleng mamamayan? e di ba ang presidente nga, hindi rin yan makakapangutang ng trilyones? Kung walang may iprenda, bansa, anakaprenda, prenda, bansa, anakasanla. sanla. Sino anak sanla? Tayong mga mamamayan. Hindi ang bansang Pilipinas lang, pati tayong mamamayan, no? Kaya mga kapatid, huwag kayo mataranta sa pagbabayad lang. Mataranta kayo dahil pati buhay natin, pati tayo mismong mga Pilipino, nakasanla na. No? Kaya nga be, yung iba nananahimik, yung iba okay-okay lang. Hindi mo alam nakasanla ka na. Mga usbaw. <laughs> ang dami nilang plano, no? Si Robin Padilla na halos mangyak-ngyak na at binabatikos ng mga kasama dahil wala raw alam. Abay, isusulong ang charter change at saka ang death penalty. Abay, utoy, mag-isip-isip ka. Aba, ay hindi porket ikaw isenador eh. Magagawa mo ang lahat ng gusto mo sa bansa, abay utoy. Mas marami pa ang Kristiyan kesa sa Islam. and penalty doon lang 'yan sa Middle East ko naka nalalaman, ano? Doon ko lang nakikita 'yan. Pero dito sa bansa ng kristyan, abay wag ka muna mag-isip, wag kang pabigla-bigla. Dahil noon man eh, nagkaroon na ng mga death penalty, di pa May lethal injection pa nga. May bitay, no? May silya elektrika. Pero hindi nag-click sa bansang Pilipinas. Kasi isa yan sa, ano eh, sa pambabasto sa uh, utos ng Diyos. Ang huwag kang pumatay. Di ba? Eh, ang dami-daming nabibitay ng walang kasalanan. Eh puta, kung talagang gusto nyo yung uh, bitay, unahin nyo ng bitay niya mga may utang at yung may mga mga nagnakaw at kurap. <laughs> Sasabihin nyo eh, para sa mga kurap, eh, hindi nyo mabibitay yan. Kau. <laughs> Natutuwa naman ako sa inyo. <laughs> Swerte namang hinayupak na yan kung mabitay nyo yan. <laughs> kadalasang biktima ng bitay eh. mga walang kasalanan eh, ha? Na napiframe up eh, natataniman ng kung ano anong ebidensya ko no eh, ha? ha? eh, yun yung senadora na, abogada eh, ipinakulong ng walang sala eh, ha? Oo, oh, bago nyo isipin yung puro pagpatay, eh, isipin nyo muna yung ikabubuhay, no? Ha? Huh? <laughs> Hindi naman, wala namang mabibitay talaga eh. Kung walang gagawa ng masama. At walang gagawa ng masama kung maayos ang panunungkulan ng mga nasa gobyerno ng bansa. No? Saan ba nagsisimula ang nakawan? Saan ba nagsisimula ang hold-upan? Saan ba nagsisimula yung mga kaimuralan at mga ah, uh, pag uh, pananamantala naman tala sa kahinaan ng mga kababaihan. Eh, hindi ba nakikita rin yan sa style ng mga nasa gobyerno? Huh? Eh, kung hindi nagwawalang iya mga nasa gobyerno, walang magnanakaw, walang magugutong, no? Walang maglalakad sa gabi para maghanap pa ng ikabubuhay, no? Lalo na yung mga kababaihan na single mother, na kung ano-ano, inabandon na ng mga asawa, nagsusumikap yan. Kahit ating gabi, naghahanap buhay para mabuhay ang pamilya. Eh, Paano hindi maghihirap yan mga eh, yan? puro magnanakaw ang umuupo sa gobyerno. Puro kurap dapat kay patutupad niyo yung bitay, unahin yung bitay niyo mga walang hiyang nagpapahirap sa bansa, yung mga ginugutom ang mga mamamayan para walang mamamayan nagagawa ng kalokohan. No? Kasi kung sagana ka sa pagkain, may trabaho ka, syempre, instead na gising ka pa sa ating gabi, tutulog ka na dahil kinabukasan may trabaho ka. No? At kung panggabi ka naman, eh sa araw, tulog ka lang. Eh putya, kung nagugutuman ka puta, araw gabi, tatrabahuin mo eh. Oh. Bisa pag wala pa kinita, makakaisip ka pa na gumawa ng kaliwaswasan. Masisisi nyo ba yung mga nagugutuman kung mangumit ng pagkain o dumekwat ng mga ulam-ulam dyan? Eh, kasalanan Kasi, hindi sila pinaghandaan ng gobyerno ng mapapagtrabahuan. Ang ginagawa ng mga pondo ng bayan, bakit hindi yan gamitin sa pamumuhunan sa mapapagtrabahuan ng mga Pilipino? O kaya naman, bigyan nyo mismo ang mga Pilipinong walang trabaho ng puhunan? Isiguro nyo na ilalagay nila sa business o sa hanap buwan. Kau! Walang kadiskadiskarte itong mga nasa gobyerno. Puro, puro papogi, paganda. kaw, wala. Pag nakita ang malaki lang ng pondo ng bayan, wala na. Ibubulsa na. Kupit dito, kupit doon. Kurap dito, kurap doon. English, Tagalog yan ah. Kaya mga kapatid, dumadami ang suwail. Dumadami ang krimen sa kagagawan, sa mga pagkukulang, sa mga kapabayaan, sa mga taga-gobyernong walang inisip kundi sarili lang nila. Ha? Alam nyo, hindi na kayo dapat nagpapaeleksyon. Magunahan na lang kayo kung sinong maunang pumasok sa pa palasyo. Siya na ang presidente. Wala rin eh, pinapagod nyo lang yung mga tao sa pagboto eh. Tatarantaduhin lang din pala yung eh. O, di ba? Eh, saan ba pupunta yung nag-uumpisa sa katarantaduhan? Eh, di matatapos din yan sa katarantaduhan. Kung naging maayos ang pagpasok sa gobyerno ng isang politiko, sigurado, pag magandang buwena mano, maganda rin ang katapusan. No? Kaya, kung kabwisitan, kung kalintikan, kung kawalang hiyaan ang inumpisahan, matatapos din yan sa kawalang hiyaan. Kaya, mag-isip kayo. Kaya yeah, mga kapatid, ako, malabo na akong umagri kung anuman ang kanilang mga magiging patakaran. Basta ako, Kapag mali, kapag di ko gusto, kapag hindi swak sa mamamayan, magbubunga nga ako. No? Sige po. Salamat po mga kapatid. Hindi mapipigilan yan. Karapatan ko yan eh. <laughs> wag na wag yung pagbabawalan ng pagsasalita namin dahil mintres yung pipigilan ng pagsasalita namin lalo naman kaming sisigaw ng ubod lakas karapatan namin yan Huwag niyong pakialaman. Gawin niyo rin ang gusto niyong gawin. Karapatan niyo din yan. Okay mga kapatid, mahal ko kayo. Sana lagi lang tayong buuan loob. Lagi lang tayong na Lagi natin pansinin ura-urada. Lahat ng katiwali ang mangyayari. Isigaw natin agad. Para mabulabog sila. Okay. Thank you. Good evening.